Pistas, Asti. Si Zero. Pistas, Asti. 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 Pistas, da. Ay, monster. Hello. Pistas. Asti. Yeah. Pistas. Pistas. Look. You don't? It's another virus facts. Virus facts. Hello. Hello. 1 hour later. Ayan mga ka-Warp, mega love shoutout! First time ni Asti na vacation ng malayo. So first time ni Asti nagmagbakasyon ng malayo. So Asti this morning was very worried. Akala niya siguro maiwan siya sa bahay, kaya tahol siya ng tahol. Ayan, tahol siya ng tahol sa bahay. Akala niya siguro maiwan siya. Kasi sinirado na namin yung yung mga bintana. Ayan na si Asti. Mga ka-Warp, mega love shout out. Ayan si Asti. So, ayan mga ka-Warp. Eine ist online. Worry siya. Ja, ich hab kein Internet. After 2 hours driving, mag-break muna kami dahil nga si Asti need na mag-aa or magpingkel. So magtapon, nagsuka si Alex. Tapon natin. So kunin natin si Asti at saka painumin natin siya ng tubig. Okay, Asti, igbarayten day na ay air. Then bus. Who's the tasha of Asti? Help. Mach mal raus, Asti. Schon in Österreich. So, ganyan kapuno yung auto natin, mga chikadudes, no? Kasi walang, yung direction namin is only for 8 days. Tapos after niyan, bahala na si Batman. Kaya nag-extra kami. At ito yung bag ni Asti. So, nainumin natin siya ng tubig niya. Here. Asti, here. Asti. Wasser, guck mal. Hier. Asti. Guck mal hier, Wasser, hallo. Asti. Guck mal hier. Here. Yeah, here. Here. Ja, ich laufe. Love ka, Horts. So, walking muna sila. Lagay tayo ng pagkain ni Asti. So, pag pag travel kami, mga ganito, long drive, so binibigyan lang namin si Asti ng ng dry food para easy to feed.
Dry food lang siya. Ayan. Diba? Dito yung mga medikamente niya, yung gamot niya, yung rashes, ano. So, yun sila. And that's Ruby. Very relaxing. So, yan. Update ko kayo later on, mga chiki dudes. Uy. Kann ich mal machen? Ich war schon mal riesen. Du kannst auch auf dein Handy gucken. This is our second stopover. Second stopover tayo. Ayan yung outro natin. Kasi nag-iyak-iyak si Asti. So, we have to stop. Baka iihi siya or ano. Kung wala kaming aso, mag-travel kami na malayo. Ano lang, one time lang kami mag-stop over. Kunwari, nag-drive kami for 6 hours. So, 3 hours lang kami mag-stop over. But this time, we have to stop every 2 hours. So, mga na lang, mga 2 hours na lang siguro darating na tayo sa final destination. Come, Asti! Asti, come yet! Ayan si Yaya Kirai. Ayan tayo mga shikidets. Dumi dito, my God. Dumi ng ano nila. Ayan. May police bus. Finally! Namihi na si Asti! So here's my handsome Hallo. my handsome husband, Chikidudi. Chikidudi. Und da Chikidudi Hund. So yan si Arn. Chikidudi Dog. Tumayo na rin siya kasi ayaw niyang ako mag-drive. Siya lang nag-drive the whole time. Ayaw niya ako mag-drive. Takot siya. Kasi alam niyang li-level up din ako sa kanya. Lilipad din ako eh. Kaya Asti. So, umihi na si Asti. So, balik tayo doon para try nating pakainin siya. Okay? At Pinkelner. Ist er nicht? Trinken mal, weil das ist schon der letzte Wassertropf. Du hast kein Wasser mehr. Guck mal, Asti, hier. Das ist der letzte, Asti. Ja. Nee, komm, wir fahren weiter. Come. So, we have to Was drive hat back er now. Yeah. Die, Who's worried? This dog is worried. So, yan. Dito na tayo sa garage. The next day. Yan, mga shikidud, tapos na tayong mag-breakfast. At saka nakahingi ako ng slice of boars for Asti. And subutin nila mabait yung babae doon. Yeah. May slice akong, humingi ako ng 2 slice, tapos may 2 slice pa akong tinago sa bag. Diba? Naka-Louis Vuitton, pero nagnakaw ng boars. So, ayan. Balik na tayo sa room. Tignan natin. Let's see the... Ikaw ba na kain na yung karte? Let's see the reaction of Asti. Kasi since last night hindi siya kumain sa pagkain niya. Ne, verbinder, gestern Abend, ne? Asti hat nicht gegessen, ne?
lekker schön für dich. Asti. Ein Leckerchen. Guck mal. Guck mal. Ist das lecker? Ah. Dann nimmt er die ganze So, ayan. Kumain siya. Yummy? Yummy? Yan yung voice na tinago ko sa bag ko. Yung voice na hindi ko pinagpaalam. At hungaan. Pag-publish na rin first. Armohod na. The Alti-Pro Burnett. Siya kinim. Ikaw ba na ayon gisel siya nim. Makmasway. Yummy! So, wir müssen jetzt fahren. Yummy! Drink Wasser! Thank you for watching! Please don't forget to share, like, subscribe to Risfox channel. Woof woof! Bye!